Kano yung utang ko tayo? 10, no? Ito tayo. Pia. Salamat po. Ay, Sagani, shout out. Good morning. Salamat. Boom, bastik. Boom, bastik. Boom, bastik. Sagato, thank you, Sagato. Salamat. Oy, Merly Bobis. Merly Bobis, thank you so much. Long time no see. Sinsya na po kayo. Alam ko naman po napaka-supportive niyo. Kung hindi kayo napasok na yung mga live or video, pasensya na po. Hi, Ma'am Merly Bobis. Bobis. Merly Bobis. Isang oras lang po ako magla-live. Bakandre. Alin po? Ito? 25. 20 na. Kana. 20. Pangaan ko na naman sa gulay. Pwede na yan. Pangaan ko lang sa pansit. Thank you. Sangkay Gray, shout out. Super Yaya Official, Teosok. Thank you sa patusok. Oy, Barb. Life journey to the end. Like, thank you so much, my friend. Please subscribe my YouTube channel. Wala ka ba medyo ano pa? Dalawa na yan ano nak-text. Mura na po yan. Ha? Mura na po. Meron dagdag. What that 13? 15 na lang po, dagdag niyo po. Ha? 15. 15. Talagay na ko isa lang. Isagani, shout out. Hindi na akong karot. Barbs, thank you. Like Sangkay. Ay, thank you so much, Sangkay Grace. Kumusta ka, Sangkay Grace? Kung kompleto ba yung revenue natin? Tayo, wala eh. Talagang ano to. Wala na si Batman. Isang oras lang ako magla-live hanggang 11:30, 11:40. Kasi nag-premiere naman ako kalahating oras. Sagani, thank you Sagani. Sagani pa watch naman ako yung mga video ko, may 4 na ako na-upload. Mula nung kay Tol Project nung naka-thumbnail sa Tol Project pa watch naman ako kahit 5 minutes para pumasok doon sa sa views kasi kailangan ko ng views. Kailangan sa isang upload meron akong umabot na 500 views kahit isa lang doon para maka-extend tayo sa next round kasi hanggang 1 to 20. Sa 20 ang ang mag-decide si Bidogs kung sino makikita. Kung makaabot ako doon, damo nga salamat ka kulot pa. Oo, maya-maya play ako. Sige, Sangkay Grace. Sangkay Grace, meron ako dyan na umaabot. Yung mga ibang mga video ko, meron na dyan umaabot na 150 views. Sana madagdagan nyo pa. I-play nyo mga kawaray kasi kailangan ko ng 500 views para maka-extend sa next round. 500 views lang naman, kahit hindi nyo tapusin, kahit mga 5 minutes or mas mainam siguro tapusin kung talagang wala kayong gagawin. Pero mas Kapitana Benosa, thank you so much for watching sa new upload mo. Ay, thank you po. Salamat, Kapitana. Andito ang Kapitana. Nagbisita po tayo. Mga Karimix. Oo, Karimix. Doon ako mag-play sa may medyo maraming views po. Oo, Sangkay. I-play mo ako doon sa marami kong video. Views doon sa 150 views. Kasi kailangan ko ng sana tulungan niyo po ako. Alam mo naman, hindi natin kakayanin yan kasi hindi naman tayo kilalang vlogger.
kundi isa lang tayo small YouTuber. Nangihingi ko po suporta nyo. Mag-remix ka. Challenge po kasi sinalihan ko ano, Kapitana Binosa. The Cheese, hello The Cheese, hello my friend, thank you so much for visiting. Kapitana Binosa, ano po yung sinalihan ko po kasi, ano po yun, challenge po, kailangan po vlog, hindi remix, kailangan po kita yung ako na nagbablog. Wait, 30 viewers, aba, sana all. The Cheese, thank you so much my friend, thank you so much for bisita. I give you moderator. And ano to? Basa nito. Si Senior. Ewan ko. Ang hirap naman basahin na. S-Geror. Wait, mag-play ako ngayon. Sige, thank you sa kay Grace. Tayo Robin, meron ako dyan na umabot ng 150 views. Sana tayo Robin, tulungan mo ko sa views para madagdagan, para makarating ng kahit 500 views. Kasi kailangan namin maka-reach po ako ng isang vlog. Kahit isang vlog lang po, nakaabot ng 500 views para maka-extend ako sa next round. Aling video yan, sa lang ko 1K views. Kapitana yung ano po, Kapitana, yung ito po yung upload ko. At ito lang po Kapitana, salamat po. Ito kasi meron naka-upload dito na umabot na ng ano, ito Kapitana. Ayan yung ano, gandang kamatis ko na napabili yung banyaga. Umabot na siya ng 151 views. 151 views. Kahit makarating lang po ng 500 views, okay na po yun, sapat na po yun. At least maka-proceed na next round. Kasi ang ano namin, ang pa-challenge kasi po ng Team Kabunoto Production, ayan po, kailangan po, tawag mo sa akin The Cheese. The Cheese. Ano ba? The Cheese? Cheese. Makbal, hello, Makbal. Isang vlog na. In-upload simula May 1. Oo, mayroon akong vlog. 3 na nga po, pang-4 yung ngayon, Primer. Valid ba ang Boston? Ano? Boston views? Cheese. Tama ba? Cheese. Asisya ka na po. The cheese. Nag-play ka ngayon sangkay tapos play kita ulit mamaya. Sige. Boosting views. Boosting views. Di ko alam po, Kapitana. Kung pwede po yun. Cheats. Baka mahalata po yun. Nagbabawas yun, nagmamatik yung kay ano. Nagmamatik po yung kay YT. Mayroon na gumawa yun dati. Na binosting yung nung kasali ako sa ano, binosting. Nagbawas si YT, laki ng binawas na views. Maganda siguro nag-subscribe ako. Thank you. Opo. Nagbabawas po yun, malakas makabawas yun ng boosting. Mahirap, baka mamaya maano. Di baling mayroon ka mga ninja dyan or yung mga cellphone na may ano account na pwedeng pang-play. Pwede yun. Salamat po sa pag-subscribe.
Kaya ko mag-Japanese. Thank you. Cheese. Tama ba? Cheese. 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 Kaya ko mag-Japanese. Oh, marunong ko mag-Japanese. Taga saan po ba kayo? Sir. Salamat po sa pagbisita. Parang ngayon lang kita nakita sa aking live. Thank you po. Guys, pa-support po yung kay Kapitana Binosa, naka ano po siya. Na-play na pala. Haha. Thank you. Super Yaya, thank you po. Tita Lu. Philippines. Ang hirap basahin pag Japanese, ano? Taga saan po kayo? Cheese. Philippines. Nasa bansa po kayo? BG lang, luto pa. Sige lang. Super Yaya, thank you po. Salamat. Isang oras lang naman po ako magla-live. Gamitin mo yung music ko sa live mo. No copyright music yan para masaya viewers mo. Philippines. Philippines. Sige po, Kapitana. Pero pag dito po kasi sa palengke, hindi ko kaya gamit. Paano ba yun? Ano? Ano kung makukuha yun? Bye-bye. Sige, ingat. Ingat po, ingat. Salamat sa pagbisita. Paano po yun? Live ako tapos mumark. Sige, isang oras lang naman ako tayo mag-live. Ito lang yan, mga 11:30 end na. I-play mo lang. Ay, mga music mo. Kasi yung cellphone ko dito. Ito nga po. Liko na, Sangkay. Thank you, Sangkay, sa Gato. Sa Gato, ang ipi-play mo mula dito sa Gato, yung kay Toll Project, video ni Toll Project, ha? Baka mga old video, wag yun, hindi yun. Ito ang kailangan, ito yung, ayan, yung kay Toll Project yan. Ito. Ayos, may buena mano na. Yan ang, una, tapos pataas. Bali, 4 pa lang na-upload ko. Ito sa Gato. Ayan. Yung order ng sponsor nila, Toll Project. Tapos ito. Bali, 4 pa lang yung na-upload ko na yan. I-watch mo lang kahit 5 minutes. Pasok naman yun sa views eh. Pero mas mainam kung itatapusin mo. Maganda. Sige po. Salamat sa ganing. Salamat na marami. Pagtamsak ako, Kapitana, sa iyong primer. Dami mong primer, Kapitana, dalawa. Happy, thank you, Coffee Mate. Subscribe na!
Ito, Kapitana, oh. Itong video. Certain viewers, thank you. Nasaan na yan? Ito po. Mula itong una, yung kahapon na upload, yung ayos may benamano na ako. Yan. Tapos ito, hanggang pataas yan. Yan yung gandang kamatis ko na pabili. Yung banyaga. Yan yung medyo may taas niya ang ano ngayon, views. Nasa 50 views, 150 views. 17 viewers, thank you. Okay na pala. Thank you. Yan. This is Kapitana Binosa. Absolute Remix. Subscribe na. Naingay lang kasi dito eh. Pero pag sa bahay ako, magamitin ko. Di ba ito copyright? Kapitana ba mag-copyright ako? Thirteen viewers at 13 thumbs up, thank you. Good morning. Isagana yung Miguel shout out. Eugene Ray Villanueva shout out. Miguel shout out. Mark Joe. Salamat Eugene Ray Villanueva. Salamat. Ayan na ma'am. Sayo. Sayo sa akin, ayaw mo pa. Bili natin. Bili natin, bili na. Init. Init. Patutri na rin tayo, guys. Bili natin, oh. Sige, mamaya mag-aano ko. Gagawa ko ng playlist. Gagawa ko mamaya, Kapitana Binosa, ng playlist ko. Eugene, pasuyo po kay Kapitana. Tusok naman kay Kapitana. Baka hindi pa kayo nakasubscribe dyan kay Kapitana. Pasuyo. Supportive yan. Mark BG lang, daming gawain. Sige lang po, Tita Mami, no problem po. Gawin nyo muna po yung mga nagawa nyo. Shouty Tita Mami Fitness, sabi ni Eugene Ray Villanueva. May galaw, shoutout Tita Mami Fitness.
Sige, play lang ng enter mo. Play mamaya. Para mamaya. Sige, sige po, Kapitana. Thank you, Kapitana. Salamat po. Guys, pasuyo po sa sa nakapin kay Kapitana Binosa. Kapitan yan. Maraming pera yan si Kapitan. Akala ko dati Kapitana. Kapitan ka talaga. Nung baguhan lang ako. Kapitan ba ito? Ba't Kapitan ang pangalan niya? Akala ko Kapitan. Pangalan mo lang pala yun sa channel, Kapitana. Ano oras premiere mo, Kapitana? Grace, pasuyo naman. Padikit naman kay Kapitana. Subscribe. Diyan na naman si ano. Ganda lang ano ngayon. 12 pa yan, ha? 12 pa ba yan? Nag-play ako ng ano mo, nung karakol. Karakol na ano? Ano bang ano yun? Yung, nung mahal na araw yata yun? Panood ko yung ano mo, yung karakol, yung talaga kala mo mga talagang totoong ano, no? Kapitana Binosa, pinanood ko yung karakol ba nun? Ano bang tawag nun? Yung inano mo, in-upload mo? Na parang may pinalo-palo sa likod. Patawag mo, ano yan? Morin. Oo, napanood ko. Pinanood ko kahapon. Paglabas ko ng ano mo. Paglabas ko ng premiere mo. Di mo nakita yung comment ko? Nag-comment ako ron. Ay, Kuya Sunny, shout out, thank you. Kuya Sunny, pa-watch ako ng video ko, ha. May 4 na ako na-upload. Mamaya alas 3, mayroon akong premiere. Papasok ako mamaya kay Kuya Ray. Doon maka-attack ng views kay Kuya Ray. Di, ano yun? Baka sa mga, ano yun, mga private pool o beach. Paling ka rin? Oh. Iba to eh. Iba. Oh, iba. Maya, sasayaw yan dito. Sa kay Grace, nakita ko. Ay, nakita mo ba? Like Dan, nasa nakapin. Thank you sang kay Grace. Salamat sa pag ano mo kay Kapitana. Pasok ka sa premiere ko. Ibaba mo para maipin ko. Sige po, Kapitana. Nagising lang ako. Pasok ka. Kauwi mo lang ba Kuya Sunny? Shout is Sunny Sen official. Oh, nag-viral yun eh. Viral siya, TikTok. Oh, magaling. Ano yun eh, yung step niya talagang Ay, B-Boy, shout out. Eugene Revillanoy, Bamigalaw, shout out. Sabi ni Kuya Sunny, like Dan. Salamat, B-Boy. Boom. Boom, tarat-tarat. Eugene, thank you, Eugene. Salamat. Si Eugene Revillanoy, guys, napaka-supportive yan, ha. Tunay yan, tunay. Repulyo kayo Dan. 50 lang. Meron ako dito 30, tira ko kahapon. Init na.
Kain pa. Tulog ako mga 10 na yata. 11 na. Eugene Boom, sabi ni B-Boy TV. Si Sis Lynn hapon, Lynn official. Pumasok ako sa live niya, ang dami niya rin pinapasok na pinapasok ng mga viewers niya. Grabe ang galing. Kaya mamaya papasok ako mamaya kay Sis Lynn kasi magla-live yun mamaya. Tapos kay Kuya Ray, kaya para at umatak sa aking premiere mamaya. Boom! Bayot. Bayot. Pasaway ka. Kapitana, bayot. Agay. Ay, sorry. Kaya ko po bata. Tigat pa naman. Tanga sa akin. Ito pa, yung opo. Ay, sa'yo ba yan? Ay natin. Wala na. Yan na? Carry ko ba ba? Hindi, ano mo. Pag dinalo mo pala dyan. Oo. Hindi, titanungan kita tungkol. 70. Wala ka Balik po sandaan. ano? Malaking plastic. Wala po. Kayo na magpo-provide ko. Ayan, may plastic na ako. Bigyan mo na ng 30 po sa kanya. Bili ka ng ano? Ayun, sa lapag. Ayun. Ma'am Sheila official, shout out. Ma'am Sheila, thank you Sheila. Salamat po sa pag-share. TikTok ba yan? Ma'am Sheila, thank you. TikTok ba yan? YouTube. Mega love shout out everyone. Ma'am Sheila, thank you po. Bumbayot mga member na kay host. Wala tayong member niyan, Kapitiana, ikaw lang po. Si Ma'am Criselda, member ko. Dati nag-member yung mga yan, hindi na sila nag-renew. Kasi mahal ang gas ngayon. Tsaka bigas, pambigas-bigas na lang. Yung pan-renew nila, pambigas na lang. Tagal nyo ng friend, di ka mag-member. Salamat host, walang ano man po, Ma'am Sheila official. Ma'am Sheila official, kakaloka. Ganon talaga, Kapitan. Ako nga, di rin ako na-member sa mga yan. Dati nag-member kami niyan. Nag-member kami sa mga. Nagbabawas kasi sa GCash, Kapitana. Ang ginagawa na lang nila, ano na lang. Pro GCash. Pro GCash. Di. Palipad na lang minsan ang ginagawa nila. Paanuhin ko yung aking second account, yung Mark Waray TV. Ay, yung Mark Waray. Wait lang, may tugtog. Dito. Sasayaw to, sasayaw. Sasayaw. Dance floor. Ito na nga eh. Pag ikaw sumayaw, viral yan. Dito ang aming shoutout mga Oo. Sana all GCash. Joke lang. Balik na ako. Tulog ha. Sige, Kuya Sunset. Dito. Sana all, great. Balik na ako tulog. Sige, Sir Sunny Dan Dikit, sabi ni Ma'am Sheila, official. Nakita nyo, sumasayaw? Paggamit mo sa mga friend mo yung music ko.
ka marunong sumayaw, Kuya Sanisen. Pawisan ako pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat tingog mo, malakasan mo. Parang sinasabi mo, sumabay ka na rin. Lumapit ka, tanong ka, sasayaw ng buhay. Ikaw ang lakas, sa paghawak mo. Tutok sa kamay, lahat sumusunod sa galaw. Yun ang inaabangan ko eh. Tain na. Isa pa. Yun! Ayun! Woo! Birada! Magsan angin ito sa dahil sabay tayo sa subok. Sa tunog ng disco lang ang tanong, ikaw ang reyna ng galaw. Sa bawat galaw mo ay nabibigyan mo. Bata. May bata. Baka matayo mano. Jowa mo yata yan, Ton. Jowa mo yan? Jowa mo yata yan. Talo si Bumbayot TV. Mag-diaper ka, sabayan mo na, viral na yan. Sabi ni Kuya Sunny. Oo, ba-viral talaga yan. Matigas pa sa kalabaw yung ano nating katawan. Kuya, Ate Melody, share out. Kuya Sunny. Huwag mo naman anuhin yung pare. Ating nagdaan habang ako'y alis at nalulungkot. Ang nalaala ay ikaw. Premiere ko mamaya. Patusok naman po. Premiere ko mamaya. Baba mo. Sin natin. Tamis. Ang ay ubod ng pait. Nagbaba si Eugene, guys. Puntahan nyo po. Mainit? Kaya wala nang malabis sa isip ko.
lang guys, maitugtog kasi baka makapiright tayo. Boom B-Boy ang banner pang premier lang yan, bawal sa live. Hindi, nag-ano kami yan, madaya. Hindi yan okay lang po yan sa live. Yung banner. Yan si B-Boy, Kapitana Binosa. Mabait yan. Kaya yan ang tumulong sa akin sa aking white. Kaya wala akong masabi dyan sa aking kaibigan niya. Kahit hindi yan member sa akin, hindi yan malaki na natulong sa akin yan. Kaya ano ko yan. Walang, oy, lumangga. Tita Mami, thank you. Okay lang. Okay, bayot. Mabait yan, Kapitana. Pagpasensyahan nyo na po kung hindi man nakapasok sa iyong, sa iyong live or premiere. Sensya na po. Alam mo, salugin ko ha. Nagatahan pa ko ha. Mabuti kunti lang sumabit sa'yo. Bakit naman, Kapitana? Ganun kasi marami kasi ang marami po yan pinapasukan mga live na talagang mga niya. Kaya kung pumapasok ka man sa live ni Sangkay B-Boy, kung hindi ka man napapunta, pagpasensya mo. Huwag mong huwag mong seryosohin kasi talaga. Kahit ako minsan hindi ako nakakapasok. Sa mga ibang nagla-live. Supportive yan. Kilala mo naman yan. Hindi lang yan nakakapasok sa live. Dami kong naging rito na pumapasok sa akin na bumibira sa akin. Iyan ang taga-tanggol ko. Lang yan, di lang yan nagsasalita si B-Boy kasi yan, malawak ang pangunawan. Hindi yan basta-basta nagko-comment ng ikakasakit sa mga kaibigan. Pag biruan, okay lang. Si B-Boy kahit hindi napasok sa live ko, lagi yan nagpi-play sa mga video ko. Oo, Tita Mami. Ano yan si B-Boy? Kung sa ay ang aming secret weapon. Secret weapon. Kapitana din. Kaya kung
may tampo po kayo kay isang kay B-Boy, ako na lang po magsasalita kasi si B-Boy hindi nagsasalita yan. Alam ko, kilala ko ugali niyan. Hindi yan nagsasalita pag may nagsasalita sa kanya ng ano, hindi yan nagsasalita. Kasi ayaw niya ng meron siyang kaway. Gusto niya lagi friendly lang lahat. Love ko yan si B-Boy, super bait niyan at generous pa. Oo, Tita Mami, napakabait niya ni B-Boy. Kung sa tingin niyo po na hindi po nakakapasyal po sa inyong premiere or live, pasensya niyo na po. Nakita ko yung comment mo nung nakaraan kay Ma'am Criselda. Kay Criselda ba yun? Ano yan, budol si B-Boy. Wag mo na, hayaan mo na lang. Ano mo na lang po yung tampo mo kay B-Boy. Ano mo na lang, parang palipas mo na lang kasi ganun talagang YT, hindi naman pwedeng lahat ng pumapasok sa atin ay kailangan natin pasukin din yung kanilang mga live or premiere. Sa akin nga, mayroon din bumamanat sa akin na ano, sa live ni Sally noon eh. Jenny Official eh. Sinabihan ako na sa akin hindi yan nanonood sa akin video pero pinanonood ko yun. Ganun talaga ang buhay. YT kasi hindi naman natin hawak lahat ng oras ng bawat isa. Kailangan ano lang mahabang pag-uunawa kasi mahirap makasakit ng ating mga kaibigan sa YT. Okay lang po, Kapitan, no problem po. Ma'am Sheila, thank you. Ma'am Sheila, thank you po. Salamat sa pagpapasya. Welcome po, sabi ni Ma'am Sheila. Si Ma'am Sheila, guys, meron pong upcoming premiere. Diba Ma'am Sheila? Yung upcoming premiere mo po, pindutin nyo po yung tatlong dot sa gilid, tapos i-copy paste nyo po. Nagkakulitan kami sa live ni Kulang. Oo, makulit si Kulang eh. Iwan ko nasa na si Kulang ngayon. Nandiyan kanina, pumasok eh. Nandiyan kanina sa premiere ko, yung live hindi. Kapitana Binosha, thank you so much po sa pagbisita. Ingat po kayo lagi at sana more friend and more palipad. More palipad. Nakaka-live si Kulang ngayon. Ay, naka-live pala si Kulang ngayon. Posyalan nyo nga. Sigurin nyo nga si Kulang. Mag-end na rin ako maya-maya. 16 minutes na lang po mag-end na. Salamat kay Sir Jaime Vera at kay Kulang sa Pakulay. Puntahan nyo yung naka-live si Kulang. Kulang-kulang. Pag dinagyan mo ng kulang-kulang. Kulang-kulang. Naka-live pala siya. Sige po, pause. Ma'am Sheila, thank you. Ma'am Sheila, thank you po. Thank you guys. Ingat ka, Ma'am Sheila. Mag-end ako maya-maya. 16 minutes lang po. Mag-end na rin ako. Merly, Boobies. Thank you, Merly Boobies. Thank you so much po. Boobies tuloy siya sabihin. Ano yung ulam? Merly Boobies, thank you. Ma'am Merly, Miguelo shoutout, sabi ni Ma'am Sheila Official. Salamat po sa mga bumisita sa akin. Sana, mayroon. Puntahan niyo po yung aking channel. Meron akong upcoming premiere po. Yan si Bombi Boy. Di lang kami, bati wala pang binagul ko. Haha. Anong binagul? Oo, friendship yan si B-Boy. Sa lahat kami na magkaibigan, ako yung pinaka-pikunin sa amin. Pag sasabihan ako yan ni B-Boy, mainit na naman ng ulo mo. Ano yan si B-Boy, bait ko. Dami na tulong na sa akin. Sa Timbo, marami na natulong. Yan talaga ang tunay na founder sa akin. Ano lang kami ni Kuya Sani. Ay si Kuya Sani founder din. Ako lang yung founder na sabit.
Marami na natulungan yan. Si Kuya Richard, tinulungan niya. Tapos si Alalab. Daming tinutulungan niya si si Bibo. Masarap yung binagol. Ask mo si Biboy. Ano ba yung binagol? Linagay sa bagol? Kuya. 5 yan. Tawa ng Biboy. Ay, 14 minutes guys, mag-end na ako. Alam mo naman yung rich kid, maraming appointment. Pag maraming appointment, ganun talagang ganun talaga ang tawag dito. Rich kid, daming pinupuntahan ng mga live stream. Kaya tayo, na lang tayo, pasalamat na lang tayo pag pumasok si Biboy sa live natin kasi malaking yun, opportunity. Opportunity. Masarap yung binagol. Grace, masarap pala yun. Mabait yan si Rich Kid. Sobrang bait yan. Tiyan mo, magpapalipad yan ngayon. Patunayan mo kay Biboy na nakaibigan kita talaga. Nandyan si Kapitana. Tatawag kita kay Kapitan pag hindi ka nagpalipad yan. Subukan mo. Dali na. Ang damot, papuntahin pa akong late. Kuya Biboy, sabi ni Kuya Richard, mayaman yan si Rich Kid. Oo, totoo, Grace. Mary Grace, totoo. Mayaman yan si Rich Kid. Magpapalipad yan. Oo, magpapalipad yan. Kaibigan ko yan. Richard, sabi ni Biboy. Kaibigan mo. Sige nga, Biboy. Palipad ka, Biboy. Patunay mo na Rich Kid ka. Dali na. Wag na yung pula. Si Grace kasi pag nanghingi ng palipad, gusto niya yung kulay. Pula, pink. Ayaw ko nung ganun. Kasi yun, medyo magastos. Yung lang, kulay blue. Yung kulay 25 lang or yung green, pwede na yan. Mas mayaman si Biboy. Oo, Kapitana, mas mayaman. Mas mayaman ka, Kapitana. Pangalan pa lang, Kapitana Pinosa eh. Grace, sabi ni Melody. Mary Grace, shoutout. Mag-e-end na ako, 12 minutes na lang. Baka naman. Uy, sarap niyan, boy. Kano yan? 100 lahat? Kunin ko yan. Elhemi, hello po everyone. Hello my friend. Thank you so much, Ate Gemma. Sige, patunayan mo nga Biboy na founder yan. Sound ako live. Sige Mark, sound ako live Mark. Hindi nga kita inuuto. Sabi ko nga, patunayan daw, sabi ni Kapitan na Binosa, patunayan mo kung founder ka o kaibigan kita. Subukan mo kasi. Wag na lang yung kulay red or pink, wag yun kasi medyo mataas yun. Yung kulay blue lang na yun. Hindi ako pares kay Grace na nag-a-assume ng mas malaki. At wala akong dapat patunayan. Wala na ba? O bahala ka. Go, Biboy. Kaya mo na, ayaw niya. Totoo yun, B-boy, mayaman ka. Oo, mayaman yan ang B-boy. Rich kid niya eh. Len Helmi, thank you so much. Main channel po yan. Lel Helmi. Oh, di ba? Nauto ko din ang aking sangkay. Thank you. Di ba, Grace? Ganoon ako kalakas kay B-Boy. Sa kay Grace, wala palipad kay B-Boy. Walang palipad kay wow. Mamaya, B-Boy, mamaya si Grace manghihingi rin ng palipad yan. Paano? Pag nanghingi si B-Boy o si Grace ng palipad, gusto yung
yung kulay pink or red, akala mo sa amin mayaman. Akala mo sa amin mapera, Grace? O, di ba? Malakas ka, B-boy. Malakas ka kay B-boy. Ako, mahina sa kanya. Uy! Uy! Dalawa. Ina mo. Putang ina, huwag mo nga pindutin yan. Kuripot ko. 20. 50 yan. Ay, ano ba? 20. Saan ba ang 20? 20? Ito. Ha? Ito. Dito ka na, way. Pangit ka naman. Pangit din to. Ba yan? 40 lang sa'yo to. Minsan na nga lang ako mga 40 lang sa'yo to. Huwag kang ano dyan. Huwag kang aray. Walang pera. Ano ka? Huwag ka dyan. Mamasagasaan ka pa. Aba, traffic pa. Traffic mo portion ka? Mag-traffic ka na muna. 40 lang sa'yo. Binabarat ako 20 raw. Ay, putang ina! 50 yan, baratin mo ng 20. Aba! Hindi mo na lang sinabing hingiin ko na lang. Sige, ano ba? Ayos ka. Diba talaga pag rich kid? O, diba? Malakas ka kay B-boy. Ako mahina sa kanya. Okay. Iyak si Grace. Oo, iyak si Grace. Iyak si B-boy. Salamat. Pwede na ako mag-end. Meron akong ano. Na-screenshot ko na isang kay B-boy, ay isang kay Grace. Ipapaano ko mamaya, papainggit ko sa'yo. Walang palipad ang isang kay Grace, kay B-boy. Hindi, mamaya. Grace, pag nauubos paninda ko, magdasal ka, papaliparan kita. Kulay itim. Di ba, madalas ko ipinapalipad. Kulay blue, kulay green, yellow, pink, red. Ang ipapalipad ko sa'yo, kulay itim. Magkano yun? Kulay itim. Ayun ba? Kulay itim. Grace, may kulay itim ba na palipad? Hanapin ko doon sa ano, sa dollar sign ko may kulay itim kasi yun ang ipapalipad ko sa'yo. Pero pag wala akong mahanap, wala kang palipad. Ah, Grace, luisit ka. Ganun talaga. Pero Robin, mag-ready ka na po. 6 minutes, mag-end na ako. May palipad na ako eh. Galing kay B-boy. B-boy, sana all palipad ka sa akin. Maulit. Lenny, shout out. Lenny. Lilihim. Melody, thank you. Joke lang. Sabi ni Grace. Oh, Grace ha? Mamaya, papaliparan ka ni B-boy. 25 pesos, pwede na yun. Nakompleto mo sa kay Grace yung ano mo? Yung revenue mo? Kahit walang lumipad, okay lang. Sabi ni Tatay Robin. Oo, Tatay Robin. Ganun talaga. Tay Robin, mag-live ka na para lumipat sila. Lumipat si Kapitana Binosa sa'yo. Tay, tapos pag nag-live ka na, mag-comment ka rito. Dali na tayo, Robin. Nag-end na ako. Nainit. 5 minutes. $59 lang ako. Aray ko. Ang akin nga, $13 lang tayo, Robin. Ano pa yun? Mula nung April. Ay kasi nung March na kompleto eh. Mula nung mag-start ng March 22 hanggang ngayong April hindi pa na kompleto. $13 lang ako. Kaya wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang life. Di ba na talaga pag
may ano, sarili ng pesto eh. Maputi na yung katawan. Lagi nakano yung muka. Tapos, blondie na. Sana all. Big time na lang. Big time na talaga si Wanda ngayon. Iba na. Wanda, pautang kami. Wanda, pautang ang pera. 50 lang. 50 mil. Dali na. 50 mil lang. Uwihan kitang probinsya. Yung channel ba to si Nelil? Ito nga. Oh, min channel pala. Dati dikit na pala ako sa'yo. Bigyan kita moderator. Pasensya na. Yan, may moderator ka na. Thank you so much. Pangalan niya? Lel Kim. Lodels Vlog! Hello, Lodels Vlog. Thank you so much for visiting. Hello, good morning sa lahat, lalo na sa host. Thank you, Lodels Vlog. Lodels Vlog, thank you po. Mag-e-end na rin po ako, 2 minutes na lang po. Isang oras na ako nag-live. Mainit kasi. Live na lang ako mamaya sa bahay. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Papasok tayo sa ibang mga nagla-live. Pasok tayo kay Tay Robin, baka nag-live na. Tay Robin, baka nag-live ka na ba? Pa-check nga ako kasang kay Grace kung nag-live na si Tatay Robin. Pasok kayo kay Tatay Robin, guys. So, Kapitana Binoso, thank you po so much. Salamat po. Hi Ate Lu, musta na? Tamsak 23, salamat sa patamsak. Grace, check mo nga si Tatay Robin ko naka-live na. Ako. Check mo Grace, baka naka-live na si Tatay Robin. Gutom na ako, kakain ako. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Kamatis! Naka-live na si Tatay. O sige, lipat na kayo guys. Sabihin mo Tatay Robin, mag-comment siya rito. Sa kay Grace.